welcome back to my YouTube channel. Bago naman ang video, mga viewers. Nami dire magkarga na mi og stock. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, notification bell, lagi kang update sa aking susunod na upload. Okay ko be. Dito kang bawa dun. Kaya na 200. Gahion lang ako. Ang isa nga buka na pila kilo po. Nasa binta. Press sa kapin. Sa kabuk luchin tri wa. Press, Oh, press no. 10 pesos. Inya kay pang na ko 20 kilo. 5. Magara-gara ni steng. Serious bero. Yung bunggo. Pila ka mo. Okay na diba? Oh, wala ito nagbalik po dahil. Sobra na sa kargahan po. Bunggo pa karga ni bunggo. Ano? Bukan ni kipain wa. Labay na. Betana, sigar ang mata. Ilan kasakot na ni? Kay mga item. Ah, udah pa. Buat Giovanni balik nama karga. Mau lagi. Saya Ako kusog ba no? Ilahan yung kayo. Dito tuloyin niya tuloy. Dito atasan daw. Tuloyin niya dito. Gunit lang gusto mo ilang. Dito sarap. Isa.
Grabe mga viewers, pinagpawisan ako. Ako, pinagsisingot na. Unto ah. Sige. Gusto mo rin stay na din. Ano naman ang inyong mga trip na? Mangga. Yawa. Patong kawayan akong karga. Putol na ba na tahat? Saan ang mangga? Kaya? Ha? Kaligo ka oh. Kaanda na ko sa ano no? Para magidi ay. Tunga kaway, tunga. Sa kuray sana. Ato tanah ko dito. Hindi mo sa pagibot ta. Ato ka lang. Sige, hindi mo balance di ba? Kuwatan ng dala ko. Pasan, pasan. Tubig yun ba? Oo. Ah, di gini. Di gini, ko gini ko. Dakman mo, pero paulit na may. Sa kuwan. Kompleto siya papel. Dito na seatbelt. Ako ang may seatbelt. Pangitaan doy. Bisik pa kayo. Si Une rin ko. Loh, yung oro. Pakai mga sabi ni. Buong mo. Buot. Sagdan lang bira mo. Ah, bira. Gaya. Uy, puso kang muna. Gunggong. Dugay mga kajagon. Ito. Balo ko bugat ya tong dapit sa to kay mangugbo kita. Bila bila bila. Bro, Jod. Masig lang ko, Jug. Sa Glakaw Park. Kay si Une wa pa naka master. Mura naman na sa finish niya. Pihing lang nga lang eh. Stay sa Isa daw, isa. Ngalungkat na yung kasolas. Pakingon talay, padatag ang sibubuan ka ba? Minatay ka sa bubog. Iwan gina. Seryoso, nahanap. Sige, sige, sige. Kina? Pagay.
Sira kay pas ano naman mo. Bangga tol. Butay sa nag-isa diya dong. Uno, dos. Yawa mo! Ipit mo ba? Chill naman nakatayo sa likod kasi saan mas kamot. Dire. Ulak. Sa pagbiroon man to. Ipit. Uy, ay mo kabiyansa kasi tanong ko yung ko. Ay lagi mo pa kampiyansa kay Juan Mindanao na ni. Uno, dos. Uning. Yawa. Okay, Bilo. Uno, dos. Hindi na makaligo. Dire. Tawa ko sa video. Bikon kay kang Sige, kapit na naman naman. kita mo man, mangundang naman mo. Sige. Sihan na kiniloy. Nagawas mo itong kisi, Loy. Gas-gas ang beauty na. Malangay. Sige, ulmo tayo. Yawa ka di ba eh? Kaya pa lang kuha rito ko sa dam na yun. Ang isa gaan raw to. Wala na lang kagaan. Update na naman ang kagang ko. Okay mga viewers, malapit namin matapos. Tapos na po. Ano yung pre? Tapos na ang lahat. Stop ay. Punta na po tayo ng Maynila Shout ngayon. out ka Lady Jean. TikToker. Kauban sa bukuan. Shout out din ako si Kuya JJ. Kuya JJ, nanay mong item. Process for ready to loading.
Oh, mga viewers, last na lang. Last na lang, Malapit last. nang matapos. Lolo. Gaan ra dito de. Hindi ka tukong Isda ka ni dong. Dong, readers dong. Isda ka to ane. Iris ako. Ayaw na, arito na. Oh. Okay mga viewers, mag-snack sa amin. Yan na mga viewers. Morning place na mo dere mga viewers, barangay Mabuhay. Morning purok president, purok peting si day. Shout out sa kanang viewers. Nasa mo karon, nasa mo puyo. Ano ba ang journal, ano sa kanal, shout out sa tanan. Kauli aday ka te? Kauli aday ka? Yan mo ni mga viewers, ang barangay Mabuhay na suminto na gid ang karsada. Dito na naman tayo sa shop guys kung saan yung mga ginagawa nating mga bibinta ng Cebu. Bibinta natin to sa Cebu guys. Ayan. Dami yung tabla dito guys. Diyan sa parking. Guys, may mga sasakyan. Punta ng Cebu yung trabaho natin guys. Buti ba yun? Let's go. Sprite. Ano po nga yung tindahan nila dyan mga? Ano po? Dua litro? Umbot lang ya, umi kabalo ya. Ha? Umi kabalo din di kayo manigarilyo dire. Ano ito yung pluro de? Oo, sa may pala doon. Ay dito ya katong nalabyan Winston? ng tindahan dito. Instant. Ito ang sigarilyo. Dito yung pluro. Puding! Puding! Pudong! Ha? Isa. Manungko sa daw sila ba? Sabi mo man, pan. Palitirag sigarilyo. Yawa, matay. Pan. Pan. Tutla ng pan. Pan dyan. Gani. Kok dun. Parang 5. Pan. Juan baso. Saan baso saan? Ito pa man. Yawa, ngayon nga. Ito pa. Sigarilyo. Huwag kayo pumunta na lang nga uwi sigarilyo. Dito aray baso ay minahugas. Ya. Darag! Baso! Baso na lang. Dua ka buhok. Asa man nila? Kuni, sa lahat. Lag mo kayo? Bukan. Mga snack ta mga Oo, hindi viewers. kaya kung ito ba? Pino na ba? Malumot lang. Ano? Sige lang. Ito to. Paano to?
Rang to rang. Dili. Uban sa Classic na to. Jordan. Ah, di man na magka-report do, kay classic ra man dahil. Dong. Uban Jordan. Banda. Wait. Ugma, ungo na sila mangulit doon. Okay. Lag-lag ko na sila ito. Sabi din nga sa pilya. Kwanto no? Pet, sige na lang po dong. Bang. Mga viewers, dila ko to ba nga akong video ako ng putlon kay sipat kay Slay. Mga viewers, dira ko to ba nga akong video kay taas na kayang minutes. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe then notification bell para lagi kayong update sa susunod kong upload ng mga video. Bye bye. Amping may perme, I love you.